Plap! Anong palag mo? Mainit kasi yata yun. Nagtatrash talk ka? And never ko Oo. pang na-encounter yan. Sino Oo. yan? Season 10. So like, imbis na magre-group sila, parang nagsisigawan sila na ano. Yeah, so spicy nga. Kaya so yung comment section, wala nyo lang kung sino ha. Hi, Auroras! Welcome to Aurora Podcast, Episode 6. And ayun, B, kamustahin lang natin dahil undefeated tayo ngayong MPL! Undefeated so far. And syempre, maraming salamat muna pala sa mga sumusuporta sa ating podcast and sa mga sumusuporta sa Aurora, sa run ng Aurora, especially sa mga laging pumupunta ngayon sa mga venue. community leaders, Yes. mga naglalagay ng ano doon, no? Edward, ano pa ba? Kahit nga B-Wise viewers, may meron nakikita doon. ako doon sa MPL Nakakita ng venue. B-Wise. Nalaloka ako. Sabi ko, wala namang ano. Pero super na-appreciate ko po yun kahit medyo nahihiya ako. Kaya maraming salamat po sa mga community leaders natin dyan. And syempre, para talagang sobrang masuportahan nyo ang Aurora yan, please don't forget, available na po ang bagong jersey ng Aurora. Ayan, napaka-init. Click the yellow basket down below, guys. Hindi, joke lang. Wala. Wala yun. Wala pala. Pero available na po yun, guys. And don't forget to buy the Omi Venus and Wise jersey. And of course, eto, usapang MPL. Usapang Mainit ang MPL ngayon, no? Lalo this week nga. Dahil MPL ang pag-uusapan natin, syempre dapat ang special guest natin for today is from MPL din. Gumagano na sila. And itong dalawang special guest natin ay, napakalaking pangalan sa MPL. No? Malaking pangalan. Tsaka, Masasabi naman most paid ba? Most paid. And para masabi naman natin na sila na ba ang mga bagong mukha ng liga ngayon. Yan. Let's welcome Brigida and Hans! Mainit na tanong agad. Kayo na po ba ang highest paid? Relax na, relax. Wala pa ba? Wala ko, bawal pa. Pwede na tayo rumibat. Okay, ito na yun. Okay. Hindi pa po. Parang sinabi mong on the way ka na. Ay, parang ganun nga ang dating. No? Akala ko magkakampi Ay, tayo. oo nga pala. Pero Sorry, hello, ulit. guys. Ayan. Hello. Ayan. Yan, hello. Thank you so much sa Thank you pagpunta. sa Alam namin sobrang busy nyo ngayon sa MPL. Maraming salamat Thank po you sa din. paglaan ng oras. Salamat. Natatawa lang ako kasi last time na nagkita kami ni Hans, kami yung ini-interview niya. di ba? So, yan. Legit. As in, last time na nagkasama kami, kami yung ini-interview. Tapos ngayon, Baligtad. nakakaloka. And this is Pero- the first time din na... This time naman, chill lang. Ah, Para lang chill-chill tayo lang. nagchichismisan. Oo. Chismisan? Parang, sige Sige, you know Well. what? Sige. Ay, Okay kala lang. mo naman talaga. Ready. Para maraming baon na. ni-ready na namin ang sarili Ready namin bago sarili pumunta. namin, ang dignidad. And this is the first time din na makakasama namin si Brigida. No? As the Yes. first time. Sa ano lang dati, back end. Makasalubong ganun, back end. Nabutan mo pa ba kami naglalaro? Oo, eh. Oo, pero nung nandun ako nung nakasama ko kayo before, hindi na. Nung nasa MPL, nung dumating ata siya na MPL, hindi na. Okay. Si Hans kasi ang alam ko, season 10, 10 shotcaster pa. Season 10. So, nakas mo pa yung mga games namin. Oo, some of them. Kasi most like, parang courtside reporter ang atake ko nun. Tapos parang occasional lang yung salang yeah, ko sa yeah. desk. Yeah, something like that. Oh my Pero God. yes, nabutan So, ko. isa yan sa mga pag-uusapan natin this podcast, guys. Ayan, ang mga background story ng ating mga special guests. Pero yun, for Hans and for Brigida, tanong ko lang, paano ba nag-start yung career niyo? Yan, para may idea naman ng ang MPL fans. Yun. Yan, ng ML community. Paano nga ba nag-start ang isang Hans? Oh, ayan. Sige ako. Yeah. Ikaw as, kasi as you are the main host of MPL right now. Hindi, siguro, parang siguro pagkakasunod-sunod na swerte, if I should say. Kasi, there was a time na, parang pag-graduate pa lang ako ng college. Yeah. Actually, sabay kami na nag-caster search. Like, kami yung unang batch na magkasama. 2021. Tapos, of course, we both didn't win.
So parang ako, during that Legit? time na nasa caster search ako, nasa third year pa lang ako ng college. Oo. So I was like still working on my thesis and Anong all year of that. yan? 2021. Yeah. Anong season? Pa-8. Season 8? Pa-8. Pa-8. Oo. Tapos hindi kayo pinalat. Parang, Hindi. oh my God. So, One Hindi. lang yung winner nung time na yun. And sino yun? Isa lang. Si OSX. Ah, Si OSX. okay. Yan. Tapos, after nun, siguro, naghanap lang, nung una hindi ako sigurado if like ipupursue ko ba or anything. Yeah, Kasi sabi ko, parang, that was fun. Okay naman na siya, kahit na sabihin ko di ako nanalo. But then, there was a person who tapped me. Tapos parang sabi niya, sumali ako sa specific league na to. Parang nirecommend niya ako. Shoutouts kay Rob, RIP. Yun, sinabi niya na, salang ako. Tapos magkasama kami doon. And Dun then, din, same din. yeah. And then all of a sudden, like, we started getting reps, ganun. Tapos parang, yeah. wala. Siguro yun na yung audition clip namin. And then afterwards, a year later, like, pagkatapos kong graduate, a month after that, sinabi sa akin ng isa sa mga bosses ng MPL to like, G ka ba? The bad news is that you're not gonna be casting. Pero the good news is, you're part of season 10. So I was like, okay, sige, I'll take it. Tapos yun na. Siyempre, yun, umiyak ako. And yung Tas- courtside reporter. Yeah, yun yung courtside reporter na role. Yeah. Pero meron na kayong experience sa pag-shoutcast? Same kami nawala at all bago Tas mag-search. Ayun Apply Nung kayo search, for wala. shoutcasting. Oo. Mistaker! Kasi for sure may reason. Ano yung reason? Kasi di ba sabi nag-aral pa kayo for college. Ano yung kursong tinatake nyo? Same ata tayo, no? ABCom. Oo, communication kami parehas. Oh. And ano yung nag-prompt sa inyo na, ay gusto kong mag-try pumasok ng liga? Ano ba? Ako kasi, parang ang lifelong dream ko is either become a news anchor or or part of the sports commentary industry. Tapos parang na-realize ko na it's somewhat similar pero I don't know how different it is. So pagdating ko sa search, shocks, yun, sobrang iba niya pala from sports. Oo, kasi hindi pa ganun ka-boom ang ML scene nung season 8. Parang pa-boom pa lang yun eh. Parang doon pa lang medyo umaan eh. Yeah. Oo. Pero napapanood noon na yung MPL, ganun. Oo, yeah. Tapos si Rob Luna pala. Grabe na kami si Boss Oo. Rob, no? Coach namin siya noon. Wala. Yeah, Kaya, oo. Coach niya pa kayo siya. Nung Nung nag-caster search. search, may teams, parang ganun. Tapos yeah. parang parang si Rockhart Rockhart and yung Rob. captain ng isa, si Rob yung captain ng isa. Tapos si OSX ang nanalo. Si OSX Nawala ang na ngayon sa liga. Kasi Yes. Siguro ako same na what if siya. Pero what if in a sense na wala na kasi akong maisip na ibang gagawin ko in life. Ganun. Kaya lahat ng ginagawa ko buong nag-aaral ako, puro backup or fallback, ganun. Kasi kunyari, nag-STEM ako nung senior high kasi gusto ko lang ma-make sure na makakapasok ako sa college na gusto ko. Yeah. Nag-AB-com ako kasi gusto ko lang mag-explore kung ano ba talaga yung gusto ko na feeling ko naman related sa com. Kasi Kaya, malawak eh. Oo, yeah. diba? Malawak ang daming tracks under ko. Yeah. Tapos, kaya, hindi ako risk taker usually, pero feeling ko nung nilabas nila yung caster search, sabi ko parang hindi ko siya pwedeng pakawalan. Ganun. Yeah. Feeling, Gut feel. Oh, may, in the moment lang talaga siya na parang believer ako na kailangan mo lang talaga pakinggan yung sarili mo, yung environment, kung ano yung sinasabi sa'yo ng panahon. Kasi parang, alam mo yun, mararamdaman mo yun na, ay, kailangan ko tong i-go or something. Or, ay, kailangan ko nang i-try to. Ay, mga ganun. So, Tsaka ano siguro, parang nakaka-pressure din para sa amin parehas nun. Kasi yung kasabayan namin sa search, si Chantel, Oh my God, legit. si Naisu, si OSX, tapos si Santi, nandun din. Parang lahat sila may... Batak na. Lahat sila, oo, yan. Di ba si Parang- Ate Chantel nun, Nag-just ML na. siya. So wala ka pala siya sa MPL din that time. Ano So, siya? lately lang. I think Sumali siya nag-hiatus ulit. or something. Oo. oo, nung, Sumali like, siya. dinaanan Okay, niya yung yeah. caster search mismo. Oo. Ganun niya kagusto. Oo. So, Pero ba- kamusta naman ngayon? I think ngayon siguro somewhat na-develop na namin kahit paano yung confidence. yeah. Of course, we're still looking for it. Parang feeling ko marami pang kailangan i-improve. Pero yung parang mga fundamentals nung like yeah. ginagawa namin in a sense, parang may gamay na or like may understanding na kami. Kasi compared talaga dati yun. Oo, Wala talaga. feeling ko rin naman may part pa sa akin na, ay, nararamdaman ko pa rin na isa ako sa mga bago. Ganun. yeah. Pero ano na siya hindi na siya same feeling na parang excuse.
more on ano na siya, na kailangan ko nang i-put into practice lahat. Kasi matagal-tagal na rin yung nagdaan, tas nandito na ako kahit anong sabihin ko. So, Totoo. Sobrang dami ng pinagdaanan. yes. Pero balik lang ako kay Hans. Nag-start ka talaga sa MPL ng courtside reporter. Yeah. Tapos into a caster. Yeah. Tama? Tapos Yeah. ngayon main host. So, parang ano nga, I guess... Ang bilis. Actually, yun. Aside from that, siguro masasabi ko na ako yung tanging talent sa MPL na napagdaanan ko lahat ng role. Yeah. So, naging anchor ako, naging play-by-play. Don't tell me naging- nag-back-end ka rin. Ganon. naging- Makeup artist. Sorry. Sa talent side lang pala. Talent side lang. Talent side. Ako yung gumagana. Hindi. Hindi. Kung po pwede or kung ilalagay nila ako doon, sige, why not? Pero yun nga, I guess yun yung mga nagawa ko na parang, nung time na may solo analyst pa, I was also doing that. Yeah, analyst. So, ako, I naalala guess, ko. nung una, parang naiisip ko na, ano ba tong ginagawa ko? Ba't nilalagay lang ako kung saan? Ganun. Parang yun yung nasa isip ko kasi parang di ko alam na, nung una nasa mindset ko na hindi talaga ako makakapag-perform in a way na gusto ko kasi hindi ko na-establish yung sarili ko in one field. Na parang pag anchor ka dapat. Kumbaga, Like, kailangan... walang mastery. Oo, ganun. So parang, na-realize ko na lang na later on na parang okay din pala pag marami kang kayang gawin. Kasi at least you're versatile enough to be able to do things. Siguro, kaya ako nalagay sa pwesto na nandito ako ngayon. Kasi napagdaanan mo lahat. Like, nung season 13, I was with Ate Mara. Tapos, yeah. we hosted together. Tapos, nung season 11, yung season 10 naman, I didn't know a lot about courtside reporting, pero luckily enough, Ate Mara was a courtside reporter for basketball before. So, I tried to take notes. Pero, yun nga, that time kasi sobrang iba nung courtside reporting sa MPL kasi you act like a secondary host. It's not like courtside talaga. Kasi 'di ba from courtside dapat a minute lang or a minute 30. Pero no, like I'm usually the one who stretches the segments. Lalo na pag may mga pauses Pag may na tech matagal. this. Yan. So ako yun, cargo ko yun. So ikaw yung inaaway. Ang tagal Oo, naman ako- ng interview nito. Wala. Pero wala eh. Akong inaatas. So yun, I guess parang kailangan mo talaga siyang matutunan on the fly. Parang kahit anong sabihin. So ayun guys, hindi kasalanan ng na hindi courtside namin reporter kasalanan, kung hindi bakit ang tagal Mga- mag-start ng mga caster din. Thank you, B. Thank you, Excited guys. din kami sa laro. Sa totoo lang. Excited din kami. Pero sa lahat ng napagdaanan mo ngayon, ano yung pinaka parang ginol mo talaga? Caster ba? Ay, gusto ko talaga maging caster. Yan talaga yung gusto ko. Okay. Nung una, oo. Caster. Nung una, oo. Tapos parang naisip ko like later on, nung nalatag ako sa panel hosting last season, or nung M5 or nung M6, na parang dun talaga ako pinaka-komportable. Tapos parang naisip ko rin kasi na like, going back to like, my long-term goal nga was to be part of the sports commentary. So, I've been doing a bit of that like lately all throughout the year. So parang may time na napagsabay ko yung sports commentary tsaka yung MPL. Tapos, every time nasasabak ako ng sports before, para silang nakikinig ng karera ng kabayo. Kasi ang bilis ko magsalita. So parang yung pacing na nadadala ko sa esports, ay yung pacing na meron ako sa esports, nadadala ko siya sa sports. So parang na-realize ko na I had to make a choice na kailangan kong bumitaw ng isa. Kasi hindi pwede na magsabay siya kasi I can never improve. So, sabi ko, in a sense na lang, sige, kunin ko na lang yung sports kasi yun talaga yung gusto kong gawin. While also, being able to do MPL at the same time. Yung, parang, Bali caster talaga. Nung una, oo. Pero ngayon, I'm happy where I am, I guess. Legit? Walang halong Oo. chismis? Walang halong chismis. Walang halong chismis. Siguro nung una, parang medyo hesitant akong kunin siya. Yun. Yung main host? Oo. Bakit? Anong Nakakaano kasi, parang... Pressure. Oo. Kasi syempre, Pati ako naiintriga na ako. Hindi nga, totoo kasi, di ba? Parang... Iba yung pressure, Madam Mara, yun Iba diba? yung pressure. Like, lalo na nung season 14, umabsent si Mara ng isang beses. So, sinong papalit sa kanya? Sabi, syempre, ikaw yung like, co-host tumawag eh. sila sa akin a day before. Oy, Hans, mag-host ka tomorrow. A day before. Ano yun? Totoo ba? So, yun.
nag-host ako, like, kabadong-kabado ko. Kasi, compared to season 13 na nandun si ate, grabe na yung kaba ko nung season 13 kasi nandun si Ate Mara. Imagine kung ako na lang mag-isa. Yeah. So, ang tindi nung kaba ko, like, ramdam ko yung nerves. Swerte naman kasi nababato ko ng maayos yung lines. Pero yung kaba ko, like, good 30 seconds na nakaharap ako sa camera. Pag off ng camera, nanginginig ako sa Oh my God. takot. Oh Like, my as God. in. Pero, ngayon siguro, na-realize ko na kailangan kong mag-step up. Kasi nga, yun. Kumbaga lahat ng mga tinuro sa akin ni Ate Mara, kailangan mapakita ko siya in a sense na magiging proud siya sa akin. And also, in talks ka pa rin ngayon with Madam Mara. oh, all the time. All the time. Bali, nagbibigay pa siya sa'yo ng mga, uy, ganito Chismis na lang. Oh my God. Oo, chismis na lang. So, pag sabi niya, oo. Ganyan. Sinusubukan kong i-reject. Pero hindi. More or less chismis na lang talaga. Like, I looked at her as my mentor before, pero so happy na we're good friends. Pero kamusta yung experience as the current main host ngayon ng MPL? Mas, ano ba yung bashing? Mas doble ba? Actually, no. No. Ay, wala? Parang, siguro natutunan ko kasi, mula nung season 10, to not look at comments. Sa bagay ako rin. Oo. Actually, same tayo. As a Oo. pro player, ganyan din Diba? ako. Never. Diba? Never kang titingin. Oo. Pag panalo lang. Oo, like, minsan kasi iba yung iba yung like people na parang driven by the community Yes. compared to people na parang ikaw talaga yung nagsumikap na makarating sa point na yun. Kasi like, for example, if you're working hard alone, ikaw at ikaw lang yung sisilipin mo. Like, my insight would always be something like, kung meron kang gustong hingian ng feedback, get it from the people na you trust and you know na magbibigay sa'yo ng valuable ones. Yes. So, after that, wala na akong pakialam sa kung ano yung sinasabi ng mga tao. Like, I don't even know what's happening now. Kung like, anong chinichika Oo, nila, oo. kung bet ka ba nila or hindi. basta ako, I'm here to do what I'm supposed to do. Yes. And then, So, yun, may kuha, yun, what I'm supposed to do. Tapos nun, hingi na lang ako ng feedback. Minsan kay Ate Mara, ganyan. Yes. Tapos minsan sa ibang mga tao na like, pinagkakatiwala ko talaga. Ganun. Kaya nga pati kahit din sa sa POV namin. Kasi syempre iba talaga si Madam Mara, di ba? yeah. Iba talaga. Pero ngayon naman na ikaw na yung main host, tapos nakikita natin na iba-iba yung mga co-host mo. Ayan, shoutout kila Madam Oden, Ayan kila sila. Kalwesi, kila Madam Jamie. Kamusta pag paiba-iba yung I think parang may ibang klaseng, parang iba-iba rin yung approaches mo. Kasi like, compared to S30 na you know who you're gonna be with all the time, parang ano lang siguro yan, like sila, sa casting desk, kasi hindi naman isang platoon na magkasama sila all the time, di ba? Like, may days na iba yung kasama niya, may times na iba yung kasama niya. So, Ibang mga I think casters. I try to adapt that in a sense na ganun din yung ginagawa ko sa akin. Parang what works for Jamie doesn't work for Odin. So, I try to like change the approaches that I do. Like, for example, pag merong inside, parang may inside joke kami ni ganito, ganyan, I'm not gonna throw it on the next day. Kasi it's gonna be so awkward pag hindi niya naiintindihan. Gets. Tapos, siguro, like yung familiarity. Of course, I'm very familiar with Odin. Kasi, she's been in the MDL for a while. ang tagal na Ganon. actually. So, props sa kanya kasi nakabalik na siya sa MPL kasi she was in MDL for a while and she was expressing so much na gusto niya talaga makabalik. Ganon. And Parang ano din pala yan, no? Kunyari, player ka ng MDL. Gusto mo din mag-MPL Oo. kasi hindi lang din sa inyo, no? hindi lang players. Hindi lang player pala. Hindi lang Ngayon, players, guys, yeah. hindi lang player ang gusto umangat sa MPL. Pati para yung mga caster, yung Pala mga host. Legit. Which is true naman kasi MPL is talaga yung malaking liga talaga, di ba? Kaya nag-make sense naman yan. True. Yes. Pero grabe pala talaga din pinagdaanan ng isang Hans, di Isang ba? Hans. Palakpakan naman natin si Hans. And before naman tayo magpunta kay Brigida, isang naman dyan, Ano ba? yung linya ni Madam Mara sa camera, yung casters pasok. Isang ganun naman. Isang ganon? Oo, sa Isang ganon? camera. Yes. You know what? Casters, pasok. Bagay pala sa'yo. Bagay sa akin. Bakit di... Oo, Di parang sa MPL. Parang hindi ko masyado Na, no? naririnig Bawal sa ba? MPL Bawal yung sa yung line Feeling na ko yun. pwede naman. Feeling ko
feeling ko, hindi ko lang sigurado kung pwede, pero kung ako, Yeah. pwede. Gets. Kasi, actually nga, kung mapapansin mo, kasi lagi kami nag-watch party. Grabe yung tawa niya, no? Kaya nga eh. Nakakaano lang. Paano? Parang kakainin na yung vibe. Kasi kami nag-watch party din kami lagi lately. And parang hindi ko na nga naririnig yung casters pasok. And we all know, di ba, for the longest time ng MPL, na talagang ayun yung casters Yes, pasok, yung signature, kumbaga. Oo. Bakit, so hindi, ayoko nang i-open up. Promeno. Pero ito na lang, kung bibigyan ka ng ng line mo, anong mo? You know, I still don't have it yet. Parang nagsisettle yan. in pa ako. So, hindi ko pa siya naiisip talaga. Yeah. Kasi, parang ano yun eh. Parang, for example, yung sa inyo, di ba, yung monikers nyo, hindi lang naman siya, ay parang hindi siya pinag-isipan. Like, Kung biglaan ano siyang yung lumabas. yeah. And then, it rings so Gets. well. Yeah, na parang yun na talaga. So, siguro para sa akin, naghihintay lang ako para dun sa time na Yeah. pwede to. Bigla-bigla na lang. Oo. Parang yung ano lang yan, Pag intro, may bigla ka eh. na lang nasabi. Nowhere. Parang bigla-bigla lang yan. Tapos magiging, Yes. angas na ito pakinggan. Oh, sige nga. Sige. So, yun, wala pa talaga. Pero Wala si pa. Madam Mara, na pag-usapan niyo na ba na, uy, papamano ko na sa'yo yung ano ko. Actually, oo. Ay, legit? Nasabi niya. Oo. Tas Ano, parang, paano yung sinabi? sabi niya na Use it, gano'n. sabi niya, G. English gawin yan, no? mo." Use it. Sabi niya, you know what? Use it. Like, I think you're gonna be doing so well. Yun, Parang si Madam Mara yung kausap na. Para sabi niya yun. Oo. Na kaya rin naman daw gawin niya. Siguro iniipon ko pa yung lakas ng loob ko para gawin siya. Pag tingin mong deserve mo na. Oo. Ganon. Ganun. Di ba? Pag kaya na. Ganun. Bet ko yun. Yan, good luck. I like this conversation. Good luck. Pero ito, papunta naman tayo kay Brigida. Kanina Pa ako eh. Ito na, okay. Kanina pa umaano eh. Tama ba ako, Brigida, before ka magpunta ng MPL, saan ka talaga, kasi di ba from coach sa reporter to caster. MDL ako. Nung, Oo, yeah. Pero, parang siya, di ba yung sa'yo, yung transition? Back-to-back best talent ng MDL. Oo, yan. Naalala ko yan. Akala ko naman ano yung correction. Back-to-back best talent ng MDL. Sorry. Ako, tuloy mo na. Grabing correction yun. Hindi, pero ayun nga, siya yung transition kasi, mas naging, kumbaga compare sa kanya, mabagal siguro yung timeline ko. Di ba? Yeah. Parang, Sa kanya, bilis. ang no? bilis eh. Tapos ang dami niya nang napuntahan. Ako parang, late bloomer. Hindi. Kasi, kung isipin mo, di ba 2021 yung cast research or something. Yung una kong official na Moonton event talaga. yeah. MWI. Nung 2022 ata yun. Yeah. Yung Women's Women's Invitation. yeah. So, a year after, more or less, na puro third party na tournaments yung nakakas ko. Ganun. Tapos ayun, ang sunundan na yun ng MDL na habang nag-aaral din ako. Pero ano naman, kumbaga, kahit weekdays yung MDL, medyo swerte na rin ako kasi nagtugma-tugma lang lahat eh. Hindi pa naman fully on-site nun. Like, nagta-transition pa. Pati parang naalala ko, nagka-cast ka rin ng mga grassroots tournament. Anong tournament yung nabash ka ng agents before? Naalala mo pa yun? Oo naman. Hala! Yes. Nasa puso. Nasa puso Anong at tournament isipan. yun? MPL yun! MPL yun. Ay, Yung MPL pa playoffs yun. yun. Pero ano yun, kasi Ano nga ba nangyari noon? nagsaswabi. Bakit umayos naman ng upo si nakalimutan ko, maghahandaan ka to, may maghahandaan ka. may ganun chismis pala. Dati, ganun, may naalala ganun. ko yun. Correct, Super correct. laking issue kasi nun before. Alam mo naman mga agents din, may pagka, ano rin talaga dati. Oo. Ano nga bang, kwento nun? Kasi nung MDL, MPL, nagpauso sila nung swap-swap. So, naalala ko yan. nung season 11 ata yun. 11. Once lang siya. Tas ako and Renmar yung nag-swap. Sorry. Bali, first time mo sa MPL noon. Yun ang first my time. God. Pero hindi ako doon nabash. S12 ako nabash. Okay. S12 ako nagkamali. Sorry, Taya. Oo.
Okay lang. Okay lang. Ito na yun. Nandito na yun. Hindi kasi nagkasakit ako nung nagkabulutong ako. Legit, supposedly, ikaw dapat yun? Oo, kaya Oh my God! Ayan Ito na guys Kung umabil si Madam Mara nung araw na yon, ikaw naman yon sa kanya. Oh my God! Pero yung sa kanya legit. biglaan. Same day. Yeah. So So, nagkabulutong ano siya. nangyari? On- S12. on- S12? Oo, S12 yan na playoffs dun sa EVM? EVM. Wait lang, so wala na kami noon. Oh, season 12 wala. Oo, yeah. Season 11. So ano nga ulit nangyari? Yan. Nagkabulutong siya. Sinabihan Sinabihan ako on the day itself na ikakas ko na rin yung series niya na Oo, ibang yeah. role. Anchor. So, first series yun, oo. Anchor. yeah. Yung storyline, syempre may ganun-ganun kasi sa casters. Yung storyline ng first series na yun ay makaka-qualify na for M5 yung mananalo. Oo, yeah, So- yeah. Medyo na, ano ko na. Oh, yan na. Medyo Nag-ano na na-pressure siya. Pero yun yung storyline ng first series. So, kailangan ko yun kumbaga Still itatak sa sa utak ko. Yeah, Okay, yeah. ito yung kwento. Anchor ako. Ito yung magiging conversation. Ganun. Kasi ganun naman, anchor PvP, di ba? Tapos, hindi ko alam kung ilang games inabot yung seryeng yon kasi nandun din si ate mo Chantel nun. Pero tawang-tawa siya. Pero, grabe. Di ba? Isipin mo, siguro best of 5 yun, no? Best of 5. Parang alam ko, puro ano yun eh, puro long game yun eh. long Yeah, game. naalala ko yun. Di ba? Kasi nga si ate mo, andon ata. Alive Na alive ang ate mo. Kung gaano man kinahaba nung series na yon na alam ko yung mananalo ay mag-M5 na, magpapalit na naman ako ng mindset ng second series kasi play-by-play naman ako. Ang play-by-play, kumbaga, siya yung pinaka-chill dapat sa lahat ng roles. Kasi ang focus mo lang yung laban. Wala kang iisipin sa mga kwento gaano, wala kang iisipin sa analysis gaano. Pero, ang mabigat din sa play-by-play, ikaw sa final call. Yung sisigaw. Ikaw yung sa dulo. Di ba anchor ko? Lower bracket pa yon. Nasigaw ko yung same storyline for series 1 sa series 2. So parang tinitignan ako nun, Wolf Chantel yun eh. Tinignan nila. Tapos parang binawi ko naman siya right after. Pero kasi, alam mo naman, hindi na yun matatanggal. Ano ba yung nasigaw mo nun? Parang Sample nga. Echo. At ang pangalawang M5 representatives, Echo! Tapos, Eko yung... Tapos wala sila. Wala sila nun. Kayo at Bren. Yung Kumbaga, M5 super, nun. parang obvious naman na honest mistake talaga siya. Na baka pagod lang, gano'n. Na masyado ng maraming pinagdaanan. Yun naman yung akin. Like, honest mistake lang siya. Wala siyang anything na bahid na parang... ng pagkabayas. Kasi parang ayun yung pinaparating eh. Pero sabi ko, wala, tinanggap ko na lang kasi yun na yun. So, nagkulong na lang ako sa kwarto. Sabi ko, Kasi mahirap din pag nag-explain ka, parang magmumukha ka pala. nag-sorry na lang ako. Kasi at the end of the day, ano pa rin yun eh. Mistake Moment pa rin yun nung team. Sa bagay. Gets naman. Ganun. So, Hingi na lang din ako ng pasensya on behalf of the agents before. Hindi kasi aminado naman ako na during our time, nung mga panahon na yon, may mga agents talaga na, alam mo yun, hindi mo talaga makokontrol na sobrang protective nila sa team, sa player. Talagang, nag-beyond, sila talaga. Chika. Pero, at least, natuto na tayo. Yes. At saka, behind the scenes, yung buong Blacklist team naman at the time, sobrang, Sa'yo? naman Alam sila nila. sa akin. Alam na kasi nila. Yes. Ayun. Parang, Isa ba yun sa mga most stressful? Masabi mo most stressful yun? Or ayun ang most? May naka-edit sa TikTok, Brigid Accor. Brigid ako. mentality. kasi babalik pala. Oh my God. Feel ko yun. Kasi talaga ako nagkulong ako sa room, umiyak talaga ako. Paano iyak? Talaga naman. Kumbaga yung first experience mo talaga yun na sobrang mabash ka ng... Hindi na... Yes. Masabi mo bang bash or parang more on? Oo. Bash talaga? Kasi parang, may mga may mga death threats. Wala naman. Uwi naman pag nagkaroon. hindi naman sa ganun level. Pero siguro, tipong, Personal attack tut, talaga. yung medyo, ang ano mo, pwede ka magsabi ng ganung word. Hindi, wag na. Parang krung-krung mga ganun. Krung-krung inamorals! Ang krung-krung inamorals mo naman, ba't ka nandyan? Dapat hindi nilalagay dyan yung mga ganyan, di ba? Kasi, so,
Pero ngayon, may mga ganyan pa rin comments. Wala na. Wala Konti. Well, ano naman, same as you guys. Ayoko na lang din mag-check. Mag-check. Legit. Siyempre hindi. Siyempre hindi pa sobrang na-mute. Pero iniiwasan ko na lang. Meron na siya ngayon bago eh. Ano? Sila ni Ate Chantel, yung Game 3. Kaya nga, grabe naman kasi kayo. May kakaibang stats pala ang Aurora na yun. Ano ano nyo doon? Ano bang kwento nyo ni Ate Chantel? Bakit naman laging Game 3. game 3? Hindi ko nga, Sa kanya kasi talaga yung nag-start ano na daw yun? yun. Nung inabot sila ng 1 a.m. sa isang tour na. Yung akin, nag-carry over siya kasi sa MDL, laging ako yung sa longest games. Yeah. So, yun yung akin, longest game. Sa kanya, maxed out series. Tapos, nung nagsama na kami, parang nagpatong-patong siya. Long games. Tapos, puro game 3. So, na-observe na lang siguro namin na, oo nga, bakit ang dalas yan nangyayari? Yung sinasabi natin kanina kay Hans na, yan ang moniker nyo. The mother and Diyan kayo daughter. nakilala, the daughter mother of and all daughter. Pero mas sister naman kami sa isa't isa. Tinatawag lang siguro siyang mother kasi siya yung na talaga. Mas matanda? Hindi! Mas matagal lang nandun. Ay, Ayan. mas veteran sa liga. Ate. Chantel, oh. Hindi ako ang nagsabi ng mother and daughter. Sino ba ang nagsabi nun? Sino ba nagsabi Sino nun? ba ang nagsabi nun? Dapat ako sister. Mas bet ko nga yung sisterets sister. eh. Feeling ko caster din. Oh, sinong caster yung kailangan natin malaman? Comment down below kung sino yung caster niya. Pero kung yung basta pala sisters na. The soul sister. The sisters. Matidahis na pala. Caracas. Pwede, mga ganun. Pero either way, ano talaga. Katawag rin naman sa akin ni Ate Shans, parang little sister. Ay, So, little sister. mga ganun. Bali, nag-start ka talaga from grassroots to MDL to Legit. MPL. Oo. Tapos isa ka din sa mga kauna-unahang balita ko, M-series, sa stage mismo ng ng M-series. Oh. Totoo ba? Ay, Yan ang ano natin, definition of late bloomer. Kasi parang hindi naman ako agad-agad nakapasok sa pinaka-ecosystem ng Moonton Sanction Tournaments. Pero nung nandito na ako, ayun, nakakagulat din. Kasi hindi alam kong naka-overwhelm na nandun ako sa English nung M6. Pero nung M6, hindi po biro ang experience. For sure. Sobrang nakaka-overwhelm Kasi siya. sino bang mga kasama mo nun sila? Sila Gideon, sila Mel. Sila Gideon. Parang yung mga ano pa naman nung mga yun. No? Mga Eh, OG. ikaw lang ang girl noon, I think. Ako, ang Sila. only girl na caster. Si Ether na parang court side Oh, siya. yeah. Silent reporter yun. Oo. Oh, kamusta experience? Ay, shocking. Diba, ganun na local siya. Yun na lang daw yung sabihin. Basta ang stats ko doon ay 7 times akong naiyak the day before mismong sumalang. Kasi day 1 ako eh. Oh, yeah. Day 1 Oh my caster. God. Ang una kong co-caster si Mirko agad. Parang iba yung pressure, gano'n. Sobrang ramdam mo. Hindi ko po siya maipaliwanag. Parang hindi sasapat ang salita para i-explain yung naramdaman Kaya ko. yung action na lang. Gano'n. Sobrang, kumbaga isipin mo, mga kapares mo yung siguro, ngayong kino-consider talaga nila na quote-unquote best caster. Like, kasi Si Mirko? maraming nagsasabi po talaga yun. Kasi madami. Madami. Hindi. Kasi binabash niya yung Aurora. Diba? Ano yung consistent The most of being For context, for inconsistent. Context The daw, most context. Pero si Mirko kasi, tambay talaga ako sa TikTok eh. Kumbaga meron kasi siyang mga... Like me hanash. Hindi, lagi siyang may... Sa shoutcasting niya, parang malupit pang edit. Parang gano'n. Yeah, actually. Yeah. The maganda Kings of talaga. Sky Kings is the moniker. Oh my God! Pang TikTok reels. Parang gumagano yun, tapos biglang lalabas yung picture ng team. Mga ganun yung... Actually, totoo nga. Tapos lalabas sa edit. Pero magaling nga. May mga hanash lang talaga siya na minsan. Hanash lang eh. Sorry. Parang sa ibang bansa kasi ganun sila. Mahanash, gano'n. Oo. Pero sa bagay, di ba? Prove them wrong, sabi nga. Ayan, I think- nakita naman natin ang Aurora ngayon. Yes. Consistent of being a 2-1. So, tama nga si Mirko in a way. Papakita lang namin yung yung meme ni Wise, yung legendary meme. Yeah.
Mabait ako. Okay na yun. Pero ayun, speaking of Miracle and yung first M-series experience mo, na-survive mo naman siya. So, goods. O, feel ko, like nagulat din ako sa naging reception ng tao nun. Kasi, yeah. di ba, as much as iiwasan mong magtingin ng comments, pag nag-scroll ka sa newsfeed, Yeah, may scene na naman. lalabas at lalabas. So, parang nagulat din ako na parang first day ko, yung mga nakikita kong posts, ay, shucks. Parang may ano pa nun Brigida was a revelation. Ay, Gumagano. wow. Mga big words. Siya pala. Di ba? Mga big words. So, nagulat din ako na parang, ay, naging worth it naman lahat ng preparations tsaka kaba. Kaso, ayun, pressure din siya na kailangan maging consistent ako tsaka na ma-maintain ko yung, ayun. Kasi naman, yung mga, don't tell me, yung mga Pilipino nang babash sa'yo, hindi naman. Kasi di ba, minsan lang tayo magkaroon ng talent na nilalagay talaga na ano sa international stage, di ba? Tapos English. Tapos English pa, dapat supportahan. Wala naman masyadong ano. Wala naman akong nakita noon. Kailangan kong Ah, panatilihing, matino ang utak ko. Positibong, Level-headed. Oo, yes. yun. So, iwas muna sa mga ganun as much as possible. Paano next time, invite ka ulit? Shoutout mo naman si Monton. Or hindi na ka. Kung ano po ang inyong Kung gustong ano- ipagkaloob. Buong tatanggapin ng isang brigida. Yes. This is Philippine Airlines. Proud ka na. Lilipad na naman. Oy, next, ang next championship ay EWC. EWC. Riyadh ulit. Nako. Ay, July, parang may- August. sabi ni Miguel, hindi na ako tatalak. No talking. No Anong talking. month na ba ngayon? March? March. April, Lapit May, na. June. July. 3 to 4 months pa. Ganun. Pero ayun, good luck na lang sa paparting na EWC. Thank you. Hope all is well, ha? Parang may Fingers crossed. Yes. Fingers Pero ayun, di ba, speaking of yung English, yung commentary mo sa English, naka-experience ka rin ng Tagalog. Ano ba yung difference ng dalawa? At ano yung masabi mo sa hirap? For sure. Baka English era halata ng mga English listener. kaya halata. Like, dire-diretso. Hindi. Hindi ko alam kung ano yung mga black cat energy. Feeling ko kung in terms of yung komportable, on a personal level, syempre mas komportable ako sa Filipino. Like, mas sanay ako dun magsalita. Everyday sa Filipino naman ako nakikipag-usap. Yung English siguro, kaya siya mas challenging for me na onte sa experience ko. Ako kasi, truth be told, ano ba, ano ko ma-anime, ma-K-drama, Yeah. so very Eastern, the East side. Pero pag Western, hindi ako ganun ka-exposed. So, yung humor, ganun. Like, mababaw ako, thankfully, mababaw ako. So, natatawa na lang ako sa lahat. Pero, Yeah. gets ba? Kapag magki-keep up ka with, or, syempre, yung references nila doon, basketball! Mga ano. O, so, syempre, minsan makikichismis ako, pero hanggang saan lang ba ang malalaman ko? So, siguro sa ganun, like, to say na magiging super comfortable na talaga ako sa English, ibang effort siya na mag-come naturally. Sa Filipino kasi, lahat ng mga memes, yung mga trending, yung mga lumalabas sa Updated. TikTok, o updated ka, pwede mo na lang isingit yun anytime, I kahit yung mga guess. kanta. Pero English, iba yung audience. True. Ayun. Pati iba ang bigayan ng English. Di ba? Totoo yan. For sure. Gaano kalaki ang difference? Mga ilang percent? 50% more? Okay na ba? Kasi, wala, ako, TBH, wala naman ata doon. 80% more, sabi nila. Bakit may lumulusot na boses galing sa likod? 80% daw. Ano lang, yung chances mo na maka-travel, siguro. Ay, oo, Doon yeah. na siya, doon na yung pinaka Pati mas ano talaga yan, parang mas marami opportunity na. Oo, yun. Yeah. May bumuboses 80% talaga. more talaga. Pero feeling ko naman given, no? Oo. Ang hirap mag-cast ng English, Tagalog na, parang ang hirap. Pero feeling ko mas malaki bagay kung Chinese ang trilingual ka, no? Tapos Malay nagkakasal mo. sa China. Ay, Ay, shala. malay mo soon kasi, di ba? Ay, basta. Pero kamusta ba ang ano? Maligaw lang tayo. Kamusta ba ang MPL China? Kasi ako as POV ko lang sa spectator ng MPL ngayon, wala ko masyadong lumalabas sa newsfeed ko about MPL China. Pero sa inyo ba, sa caster, for sure may mga hearsay, may mga chismis. Kamusta ang MPL China? Iba kasi yata yung main channels nila.
Pa hindi Facebook, hindi Oo, TikTok, hindi sila ganon. sa YouTube, mga ganun. So, Yeah. parang mahirap. Pero, pina-follow ko sa Instagram yung host nila. Diba? Very, naman, parang active sila recently. Hindi lang siya siguro visible pa sa atin. Ganun. Yeah. Sayang. Pero may impact naman siya ngayon sa Chinese market. I think so. Kasi marami na rin sumasali na like yung big orgs. I guess Yeah. yung Sabi mo, BLG. buo. Yan, IG tsaka BLG. Nandun na sila. Yeah. Yung mga Chinese teams. Madami ding imports na Pinoy. Ay, Yeah. oo. Actually, yes. Katim natin dati si Owl, nandun. Si Owl nasa China na? Oo. Wala. So, andun si Imported Owl, na yun. Legit. si Imported KLVJ, Sila Tracy. Si si Pancake. Saksha, si Pancake, si Miko. Oo. Ayun. So, I Tsaka think... si Tracy. Ayun, si Tracy. Si Oh, yeah, KBG Tracy. Nakachismisan namin nung nakakaan. Nasa Bacolod. Bacolod ba yun? Sa Iloilo yata. Iloilo. Iba May daw event, ang... taga doon kasi siya. So, nilibre na kami ng family niya sa dinner. Thank you sa family ni Tracy. Yes. Thank you po sa pa-dinner. So, pa-dinner. At sa mga pa-chismis. Sabi ni Tracy, Ayun talaga grabe yung doon, sahod. Pero ang tinanong ko kasi sa kanya, kasi pinaka-curious ako, paano katrabaho yung mga Chinese? Kasi we all know, ang Chinese sa Dota, sa ibang esports, mga games, alam mo, parang nila, undedicated nila, to the point na may mga nakikita, parang di na natutulog, grabe mag-grind. Sabi nila hindi naman, parang sakto lang naman daw. Same na same yung Oo. practice. Pati comms daw. Hindi, comms na nila, go, gano'n. Meron- Ay, parang ganun lang. As in, parang one word, two word lang one yata word, two yung word lang. chinichika. Alam nila yung Chinese ng call ng Oo, ganito. nang go, gano'n. And knowing si Tracy, siya yung roamer. Oo. So, sabi ko, ano kinukul mo doon? Roamer ka. Ang hirap maging import. Something like that. Ang hirap maging import. Pero pag natuto ka na mag-Chinese, pwede ka na. Yeah. Malay mo, di ba? Reporter, Oo, caster, child reporter may ako, kailangan Tapos ko matuto. import ka na rin. Okay, Duolingo, abangan mo ako. sa China na Nag-download ng duo. Download ako mamaya. malay mo, di ba? Si Brigida naman, nagkakas na ng di ba, ng Chinese. Malay mo din, MPL, Japan. Pag Ay, oo nga, no. Ay, Korea, mali. Lahat. K-drama na, no? Drama K-drama. ko, tsaka anime. Pero ito, speak of K-drama, anong masasabi mo kay Kim So? Issue. Oh my gosh. Tuloy pa rin issue. siya. Ang daming... sige, wag na. Oo, ang daming chismis. Pero ito, wag na tayong maligaw. Siyempre, balik muna tayo sa MPL landscape. Ayan. Ano yung tingin yung pinakamalaking changes from before tapos sa present na ngayon? Ako, may feeling ako na yung isa sa pinaka ramdam natin is yung mas critical, mas matalino na. Mas matalino na audience. Oo, yung audience Mas ng- matalino? Oo, ng MPL. Ngayon? Oo, ngayon. Malino na ba yun? Sorry. Paano mas matalino? Baka critical na lang, pwede din. Siguro mas critical. Yeah. Oo. What do you mean mas critical? Ang mga ngayon? I think in a sense na parang yung way nila ng pagsasalita, parang may basis na Oo. siya. Hindi na siya yung yeah. basta na nagsusplok lang sila ng anything na out of nowhere. Na parang, yeah. saan ba galing yung thought mo? Tapos, True pag, naman ganyan. tapos pag sinagot mo sila, parang may ad hominem remarks lang. Yeah, Ganon, yeah. diba? Pero ngayon, like whenever they say something and then when someone tries to criticize them, other people will also be in favor of the one who posted something. Yes. Kasi alam nila kung saan ang galing. Parang narinig nila dito or like a pro player said it or like somebody else from the scene said it. So I guess mas critical sila in a sense na may pinanggagalingan na kung ano yung sinasabi nila. Ganon. In some short, natututo na. Ganun. Yeah, they're starting to learn. Nagmamatured na. Hindi lang, meron lang ako example lang di natuto eh. Ayun. Hindi indo meron pa kasi rin ako nakikitang comment hanggang ngayon. Yung sinisisi pa rin nila yung blacklist. Kaya naging soft daw yung MPL. Madami akong nakikita Oo, ang ng dami ganun. yung ganyan. Especially nung kapanahunan namin. Kasi parang kami sinisisi kung bakit wala ng trash talk, wala ng hype, ganito, ganyan. Hindi niyo naabutan yan na. Yung era na yon. Feeling ko, Anong yeah. season to?
Mga season 7, season 8. baka wala. Dati kasi parang trash talkan talaga sa MPL, Oo. di ba? Oo. Although hindi naman kasi kami nakikipag-trash talkan. Usually, nagtatrash talkan dyan sila Zapno, sila Doggy. Yeah. Syempre, hindi naman kami Oo. join dun sa ganong ano nila. I'm not sure. Tumigil yung dalawa yata ng trash talkan. Parang sa amin si na, dahil sa inyo, wala na nagtatrash talkan. Dahil daw Parang sa agents, ganun. sobrang out of nowhere. Ang Dahil soft daw na- soft yung mga... Kaya siya lagi daw kasing rule book. Pag may nang-trash talk, lalabas na ng rule book, ganyan. Ewan ko. Basta nagkaroon ng ganong era. Oo. Sa ano lang, like, kung alam lang ng mga tao, di ba? Parang sa isang show, hindi naman pwedeng stagnant. So, parang within a show, every now and then, may mga tinatry silang baguhin, ganyan, ganyan. So, parang labas na. Parang hindi puro laging, ganon. Kung ano yung nakasanayan nyo. Oo. So, yun. Mga hindi nakikita na naman ng mga tao lang. Pero parang agree ako dun sa critical thinking. Gusto ko yung critical thinking. Kasi ngayon, parang lahat ng nanonood ngayon ng liga, parang lahat sila maalam na mag-ML. May mga naninisi na kina 20, gano'n sila. Parang lahat sila, kakanood dahil ang tagal na ng liga, kaka-ML, ang tagal na nila nag-ML, kabisado na nila lahat ng items, kabisado na nila lahat ng hero, familiar na sila. Parang akala nila, alam na nila yung parang pinaka-core talaga ng isang Di ba kunwari natalo si ganito? Yeah. Jerry ka, bakit kasi hindi kayo na ganito ganyan? Yun lang yung, Except to sa mga nagsasabi na ba't di kasi nagzilong. Ayun. May mga ganun Yung mga kasi. nagsilong. So, Hindi kami nagsan para tatlo yung may pala siya, good and bad na effects. Pero totoo. Like, may ganun na talaga. I think, one example is, for example, yung sa interview ko, whenever I do interviews, parang maraming nagsasabi na hindi ko pa daw na-interview si Sanji. Which is something na I haven't noticed. Kasi yung binibigay sa akin na questions, para dito. para sa specific na person na Bali, to. hindi I ka mean, wag alam nyo yan, namimili. di ba? Oo, Whenever yeah, you yeah. guys get interviews before. So parang, minsan wala talaga kaming choice. But now that I have it, parang, okay, lalaban ko nga. So some of those posts that they do actually help us also. Yes. Para mas maging aware kami sa like what we actually do. Sa pagkasabi lang. Kasi, yung intention talaga yung pinakamahalaga eh. Yeah. Kung yung intention mo lang manira, parang atakihin lang yung talent tas hindi siya i-help i-improve, iba na yun. Yeah. Ganun. Yeah, true naman. Pero bukod dun sa critical thinking, ano pa yung tingin yung mga biggest changes from before to now? I think mas nabuhay lalo ang esports scene kasi sa ML mismo dahil dun sa Game 7. Parang yung Game 7 ng S14. Ay, oo. Kasi for the longest Game time, 7, for the longest time, it's been like either sweep, gentleman sweep na 4-1, ganon. Sorry. Sorry Ang lakas nyo kasi. Sorry kami na 4-0 eh. Ay, sorry. Hindi, pero siguro yun, like in a sense, nahiya tuloy ako. Sorry. Hindi, pero I think, in a sense, parang tumaas yung competitive spirit ng mga tao, ng mga nanonood, na parang, ito yung bias namin. So parang every game, the game that goes longer, mas lalo silang kahit yung mga sabihin natin ng mga tao na hindi na masyadong nakanood ng MPL, parang bigla lang silang bumalik just for the sake of, Game 6, Game 7. Diba? Parang ganun. Pero may kwento yun, yung ba't na Game 7 yun. Okay. Yung Onyx versus Aura yun, di ba? Sige. Iyan na natin, kasi nasabi na ba natin yan? Hindi pa yata. Baka yung mga players sa live nila. Hindi pa yata. Parang Hindi pa namin alam. Parang yan, kwentuhan, tanggap na nila yon, natalo na sila. Kasi yun na kasi Cillian Rafaela sila. Tapos parang nasa game, yata yung Game game? 3 Game parang 4. 3-0 Game 4 yun, 3-1 na yun eh. 5. Game 5. Yeah, Yung game 5 na Cecilian siya. Yue. Cecilian Yue, tapos parang 5K, 7K golden yata yung Onyx. Tapos pinupush na nila. Yeah. Tapos sa Lord, nakaka-comeback sila and all. Basta ang mindset Parang mindset nila, na sila, talo na. As in, Parang naka-M6 naman na. talo na, okay na yun. Basta naka-M6 na tayo, ganito, ganyan. Parang Kahit sila, okay na- hindi nila alam kung paano sila nanalo. Doon sa game na yun. Tapos parang mindset nila, okay na talaga. Sige. Okay na, sige na. Binigay naman natin Onyx best na yung natin. champion. Parang gano'n during the game. According to them, ha. Tapos, ayun nga, nanalo nung bigla nung game 5. So, medyo nabuhayan. Sige, try natin. Isa pa. Nanalo nung Game 6. Nang ginanalo ng game 6. Tapos sa game 7, wala,
bigla daw sila nag-focus ulit. Oh my Sabi nila, gosh. ay, kaya pala natin. So, tara. Tapos ayun, nung nakambak sila ng Game 7, ay, sana pala natalo na tayo ng Game 5. Parang mas Mas masakit. sumakit. Oo, yeah, kasi para Parang- lang silang mas lalong nasaktan. Tapos alam pa nila na sobrang winnable yung game 7. Oo. Kaya mas nasaktan sila ng... True. Ay, curious lang ako. Ano bang mas masakit? Ma 4-3 na talo o ma 4-0 na talo? Kung ako 4-0. Oh. Mas madaling tanggapin Depende. eh. na Depende siguro sa bigat nung- sa bashers niyo. Sa amin kasi, pag na 4-0, nung na 4-0 kasi kami, though tanggap ko na ngayon wholeheartedly. Tanggap ko na ngayon na sila talaga yung malakas that time. Nung kami kasi na 4-0, alam mo yung ang tagal bit-bit ng basher. Sa amin sa sitwasyon namin, sobrang tagal nilang bit-bit. Pero feeling ko kung yung ibang team ang mapo 4-0, hindi ganun katagal. Siguro for the longest time kasi, minsan lang nila kami magamitan ng something so strong Yeah. na sobrang bibit-bitin talaga nila. Kaya para sa akin, 4-0 talaga. yung mas madali. Yung mas malala. masakit. Mas masakit. Kaysa sa 4-3. Kasi diba sabi nila, mas sasaktan sila na 4-3. Sana pala natalo na tayo ng Game 5. Sa akin din, mas masakit. Hindi ko alam eh. Baka yung 4-0 masakit, no? Kasi ang mindset ko nun parang pangarap ko to, gusto ko mag-champion. Tapos parang dudurugin lang din ng kabilang team yung pangarap mo na mag-champion. At Pati least yung iba yung feeling 4-3, pag lumabang ka eh. Oo, yeah. 4-0, totoo. initlog kayo eh. Kaya, sobrang Parang gets. Diba gusto mo yun? Ako yung nagtanong. Oo nga. Kaya nga eh. Kami talaga yung Take guest, over. Pero in terms of na lang, kasi pinag-usapan natin sa community and all, yung about sa naman, sa back-end naman ng MPL, may mga changes ba? Kasi, sa POV namin, kasi puro kami watch party na lang, parang, pati yung mga nababasa ko sa mga live stream ng MPL, mga comments, parang wala daw improvement. Pagdating sa production, sa venue, ganyan. Anong nyo doon? Ako siguro, ngayon, yeah. parang wala akong masyadong nakikita like week 2 or week 3 onwards. Yeah. Parang mas malinis na ngayon yung visuals compared last seasons. Kasi yeah. parang, ayun, sadly, sakit nga natin sa Pilipinas na like first week. Yeah. Laging may mga poses, something. yes. Oo, laging may something, laging may adjustment period. So parang, I think over the course of time, they're really doing their best. And nakikita ko yun personally kasi ako yung harap dun sa stage. I'm the one na parang yeah. tinitignan ko lahat ng mga ganito, ganyan. Tapos parang gumagana naman siya in a sense. Yeah. Compared to yeah. last season. Feel ko din. Kasi sa dami ng taong nag-work behind MPL, yeah. hindi na nila nakikita lahat. Pero this season, feel ko parang, siya, yung pakiramdam ko sa season na to, working sila na super improve for the coming seasons din. Alam mo, malaking tulong yung hindi na nagpalit ng venue para sa akin. Yeah. Kasi For parang now, na-establish mo na yung parang nung season 14 siguro na-establish na nila yung foundations na Yes. parang dapat meron tayong ganito, meron tayong ganyan. Season 15 since plakado na yun, okay na yun. Let's try to add something more to it. Mas i-improve na lang. Oo, kasi yes. okay na naano na natin, tapos linis na lang ng konti. So I think keeping it there sa Green Sun has its perks also. Yeah. Isa yun sa mga perks. Kasi mga nababasa ko, sana naman daw in-improve yung venue, ganyan, mas nilakihan yung venue and all. Pero ayun guys, tinatry naman nila yung best nila, ha? Yo. Ayun. Hindi. Areglo. Alam niyo ba, pag nag-watch party kasi kami, yung isa doon, yung nakabonot na yun, ang dami laging say sa MPL. Ayun naman pala. Number one. Ang dami ng say kasi diba siya, nag-work kasi siya as back-end. Oo. Sa kaya Darling naman. Studio, tapos nagpapa-tournament din sila. Kaya ang dami ng say. Ang dali lang naman yun, bakit hindi ganyan? O yun, Derek, nakatutok pa din sa babae, nagkakala siya doon sa taas. Tapos post na naman, dapat inaano niya na yung pisa pa. Sa'yo yun, hindi ako yun, Okay. Siya yun, Siya. Ang dami. Papangalanan natin siya na Taria. pero may core memory ako dyan sa MPL. Ano? Yung season 10 ba yun?
Yung parang kada entrance ng team, meron kang hawakan na tela na gaganunin. Parang gaganunin ng player, hawakan niya. Oh, tawan-tawa si Hanso, tawan-tawa. Uy, iconic yun ha. Kasi ilang beses na meme yun. Yung ikukumpara siya dun sa ibang MPL region. Malaysia, sa MPL Indo. Oh my God. Tapos yung tela na yun, yung parang nilalagay sa, pag may birthday, di ba? Ay, MPL, grabe yung tawa ni Hans. Oo, grabe yung tawa niya. Nakakatawa kasi talaga yun. Naalala ko yung mga memes. Pero ngayon nga, natutuwa ako kasi like we've come a long way. Like, Oo. meron akong ikot Pag ganun na sila ngayon. gimbal, Yeah. ganyan. Ano yung may gumagano na Hindi, ngayon? yung parang intro nila. Oo, yung di ba sa naka- stage? yung nasa Ay, oo, gimbal, yeah. tapos umiikot yung camera Tapos gaganon guy. yung mga player. Oo. Tsaka, Yung ibang players lang, hindi nagpo-post. Dire-diretso na. Oo. Mga larong-laro. Nung season 10, di ba, yun yung first mo? Oo, yun Kaya yung first naabutan ko. mo pala yun. Oo, Yun yung yes. first ko. Kaya pala ganun siya tawan-tawa tumawa. ako kasi yun yung una kong naalala. Like, i-intro kayo, open kayo, tapos biglang, Iconic. Dapat ipa-video na yung... Binawakan to ng mga players, ha? Oo, lahat ng players hinawakan niya. totoo. Pero yan, speaking of yung mga early days, yan, kamustahin naman namin yung time nyo with this certain talents. Yan. Si Boss Manjin. For sure, marami kayong core memories with Boss Manjin. Yes. For sure. Oo. Hindi po to yes or no. Hindi yes or no. Ikaw na. Ako, miss ko na yan talaga si Quiz. Nakasama ko naman siya last January lang. Nung may host kami, yung PUBG na event. Pero si Kuya Manjin yung isa sa mga talagang kahit outside ng work ay matatakbuhan mo. Oo, tsaka talaga siya, parang ramdam mo sa kanya na sobrang open siya na i-help ka at pakinggan ka kung ano man yung mga like kahit hanggang ngayon at the end of the day alam mong he's there because he also wants the show to be or to work ganun. Parang kuya mo si Manjin. Tas mother mo si Chantel. Parang hindi di ba dapat lolo? Gino. Kuya Manjin, Sorry, joke lang po yan. Intrusive tas. Pero legit. Parang siguro pag yung lolo kasi, di ba, mahilig siya magbigay ng like advice, parang out of nowhere. Yes. Ganon. Siguro, ganon siyang klaseng tao na parang hindi siya nakaka-pressure na kasama. Yeah. I think for a lot of people na parang iniisip nila na like si Manjin, ganito, ganyan. Parang happy gugu lang ang pagkasama mo siya. Oo. So parang, aside from the fact na sobrang andun nga siya up there, tapos grabe public enemy number 1 siya ng mga Kabayas. ng ibang bansa, diba? Kasi grabe siya bumayas. Grabe yung pagkabayas Grabe siya bumayas. Nakakamiss. Yeah, I think sobrang nakakatuwa na like when the cameras are off, he knows na parang parang na-imagine ko tuloy kung si Manjin nandun nung M6. No, sila ni Chantel. Oh my God. Because sobrang war na talaga. War talaga. Tapos tatlo pala sila ni Dilar, no? True. Pero kung si Manjin yung parang anong term kanina? Ano Parang, Lolo? Hindi yung hindi na ulit na naman. Hindi yung parang masarap kasama, yung lalapitan, gano'n. Paano ba? Hindi, may sinabi ka kanina, nakalimutan ko yung term. May sinabi ako. Oo, na parang siya kasama behind the scenes. Hindi siya nakaka-pressure Hindi nakaka-pressure. Hindi nakaka-pressure. Ayun na yung tamang term. Kung siya yung hindi nakaka-pressure kasama, sino naman yung nakaka-pressure kasama? Kasi diba, for sure meron. Ako siguro may sagot ako. Ay! May Legit sagot ba? ako. May sagot ako. Ini-MM Pero ko lang pero eh. wala na siya sa MPL, si Ate Mara. Okay. Weirdly enough, Kala ko as naman. much as sobrang... Positive, yan eh. Positive. Ayan. Gusto niya, hindi, gusto mo yung negative? Let's get negative! Dapat pinainom mo. Okay, loop no na. Out na yun. Hindi, pero legit, yun. Para sa akin si Ate Mara talaga. Kasi iba For yung sure. iba yung kaba ko na parang wala bagong salta ako sa hosting, tapos may Parang professional na yung kasama, experience. Tsaka sobrang tinatry kong hanapan ng kasi sanay siya siguro na mag-isa siya nag-host like sa MPL, 'di ba? So parang nung nandun ako, hinahanap ko yung like mga slight gaps or lapses na pwede akong pumasok para at least seamless yung conversation namin pag nasa broadcast. So yun. As much as like
we're friends, like really good close friends naman, pag nandun ako sa stage, na boblangko ako minsan. Yeah. Kaya sobrang tindi ng pressure. Pero sa negative naman, siguro siya. Ah? Wala. Diba? Pero ito may follow-up question lang ako. Speaking of Madam Mara. Kasi ako may nabalitaan ako. I'm not sure kung legit na si Montondo mas prefer niya ang female main host. True I ba? think so. Ay, walang kabag-abag legit. Oo. Di ba nag-ano Mali no? exemption ka. Ha? Exemption ka. Siguro. Ikaw ang pinili. Ikaw ang pinili. Ikaw ang Hindi ko rin alam bakit eh. Hindi, joke. Kasi di ba, kung titingnan mo nga naman yung mga main host sa ibang regions, Indo, Malaysia, Singapore, puro female Puro nga. female Oo, hosts yeah. sila. Kasi parang make sense nga yung yun, yung chismis na yun. Tapos sa atin, main host sa atin is, Sa MSC lang siguro, si Sandstorm. Nung pinare sila ni Ate Mara. Pero super, like ako, agree ako na talagang siya na yung nandito. Kasi, yeah. kung stability yung habol nila, which is feeling nga natin since yung venue nga, ganyan-ganyan, and mas evident naman yung overall improvement. Kahit sa players kasi ramdam mo kung komportable sila sa kausap. Kesa kumuha pa ng hindi familiar. Siya, tropa With niya ano. halos eh. Yeah. I think that's what I'm trying to, parang talk to with my co-hosts also. Na parang ma-develop nila, in a sense, yung relationship with the players. Kasi di ba bago sila, na parang yung iba, hindi sila kilala, ganyan. So, meron mga times na before the start of the game, when we do all access, parang ako personally, sinasamahan ko talaga sila papunta dun sa player room. Yeah. Na parang ipapakilala ko sila sa players na ito siya, ganyan. Parang hindi pa mahiya. Para at least, hindi sila mahiya or like at least maging familiar kung sino man yung co-host ko with the person. Kasi, naman, sayang naman pag na awkward kasi halata yun pag sa broadcast eh. So, yun. Mararamdaman ng ng players tsaka ng viewers. Yeah. Pero iba, no? The first, in history. In history. Diba? Grabe yung pressure. Pero, That's ayan. true. Congrats. Thank you. Pati rin kami, nung nag-announce din si Madam Mara na aalis siya for MPL, isang tao lang din ang nasa utak namin kung sino yung papalit. Ikaw talaga. Yeah, legit. Walang halong ikaw lang talaga yung bukod tanging papasok sa utak. Ay, si Hans na yan. Hindi nakukuha ng iba yan. Yun. Grabe ko mag-gown si Hans. Kasi sabi ko, yung kasi nasa isip ko, kasi as a viewer, Monton, wag po ah. Hindi, as a viewer kasi, di ba? Oh my God. Dati, weekly abangan mo si Madam Mara na, Kung ano yung naman suot kaya niya. Suot niya pang final show. Oo. Sabi ko, pag si Hans, baka mag-gown siya. Parang pwede, no? Kasi we need someone Binigyan to pa represent ni- us. Binigyan mo kasi, Monton. Sige. What an idea. Grabe yung ideas niyo. Pero goods nga, no? Laban. Laban. Kung kailangan, laban. Sige. Basta may edition na. Pag Pride Month, Oo nga. malaloka talaga mga tao. Hindi kaya ako mabash nun pag Pride Month. For sure, mababash ka. Pero may kapalit naman na suporta. At least may suporta. Yes, kami At din. least may suporta. Pero ayun, bali si Madam Mara, yung parang pinaka naka-pressure sa. Sino naman kay Brigida? Si Manjin ba? Si Mirko, safe answer. Si Mirko. Ay, international, no? Hindi, kahit local, mas gusto ko local, mas local mas may Tama, chismis tama, eh. tama. Sino ba yung mga pwede? Ako parang nakikita kong mga nakaka-pressure yung sila Leo, sila, parang di naman sila, nice eh, parang chill lang eh. Alam ko na. Siguro sa akin si Coach Wolf. Si Coach Wolf, yeah. Oo, Legit, parang chill person lang si Coach Chill Wolf. siya. Oo, yeah. Pero pagka like, kunyari nakasalang na gano'n. Yeah. Yung kasi Serious. alam mo na siya yung best analyst na parang, Parang susuot niya na yung Iron Man suit niya. oo. Di ba? Parang, parang may part sa akin na, nakakakaba naman dito. Kaya yung minsan, kahit yung mga super small moments, hanggang ngayon, tandang-tanda ako, yung tipong, kunyari may pinoint out siya, yung emblem nung Kaja, ganyan-ganyan, iba kasi. Tapos parang masasabi ko lang, oo, iba talaga kapag quantum charge pa yata nun eh, di ba? Tapos parang sabi, iba talaga, pag nag-respond na siya na gano'n, parang sa akin sa loob, yes, may na ako. Yeah. Pero other than that, parang iisipin ko talaga,
nakaka-pressure. In a good Parang way. sobrang niya, statistical, hindi naman. Data-driven. Nakakatuwa talaga kasi kung ano nakikita natin kay Wolf sa broadcast, ang Ayun siya layo. sa Talaga siya. Pero, wala na rin siya now. Pero marami ako super Kaya nga, natutunan. anong masabi niyo nung nawala na si Wolf sa MPL? Nalungkot. Bakit siya umalis? I think, parang, ano ba? Ayan, go. Hindi kasi yung parang nasa choice siya na parang feeling niya, nagawa niya na daw lahat sa broadcast. I guess, parang gusto niya ng something. Parang gusto niya ng bago. So parang nakakatuwa na nandun. Ano daw? Mag-gown. Mag-out. Iba yung sabi sa amin ni Ano ba 8G. sabi? Ano sabi? Bakit talaga? Joke! Tungkol ba to sa business? Joke. Yung dami. Hindi kasi baka may business siya na gusto niyang gawin. Aayang. Oo. Pero feeling ko naman yun. Parang nagawa niya na lahat. Yeah, So, lipad na lang siya sa ibang... Yeah. Saan ba siya ngayon? Sa... Onyx. Nalilito ako sa Onyx siya, pero parang... sa Nasa lahat. Pinas siya, Parang, no? oo. Nasa Pinas pa siya, so I'm not sure. Ano yata? Online mostly. Pareha siyang Parang Onyx. online siya. Data analyst. Yeah. Data analyst. Oh, okay. Paldo yun. Kasi parang nakita ko nag-watch party din siya. And sabi ko, bakit nag-watch party? Ice cream yan. Uy, bago pa yun na nandun siya. Oo nga. I think yun yung in-between ng wala na siya sa TNC. Tapos yeah. on the way pa lang siya sa Onyx. Oo. Doon na po yung... Ice cream. Yung Ice cream Hiradilar. yummy, oo. Pero doon pa rin ako sa mamimig. Isa nga ganon. Isa nga ganon. Hindi, wait lang. Kasi nag-watch party kami, nagulat kami, yung mga stops, gumagano sila. Sabi, anong meron? Ba't gumagano yung mga Mga stops? cameraman yata yung cellphone. Sample naman. Mamimigay ng cellphone, mamimigay ng cellphone, mamimigay ng cellphone. Ay, ganun pala. Yung gaganon muna. Yun, isa na lang. Isang linggo na lang. Pero kailan ba namibigay ng phone ng MPL? Ngayong Yung parang- golden month lang ata Oh, eh. every Saturday. So, Every Saturday, pang one phone. Week 1 to week 4. Pero ayan, saan na ba tayo dito? Ayan, ito, next question natin is your relationship with other teams and players. Sino, may bias ba kayo ngayon? Yung legit lang Huwag kayong magkakamali. Basta bang bias. Nasa bootcamp Nasa- kayo. Hindi, i-exam na lang natin ang Aurora. Para ano. Ano Or ba? Paano hindi, favorite? yung Parang relationship, ano ba? Meron ba kayong mga nakakasalamuhang player ngayon na, ay, ang taray naman ito. Isa issue talaga ang topic, ano? Isa issue talaga. Hindi, kasi yung mga mababait yung nakakasalamuhan, or yung hindi nyo pa, sino yung mga players na never nyo pang nakaano ngayon. Kasi kanina, di ba, may nagsabi si Sanji, hindi mo daw na-interview. Ako siguro, parang nakabase ako sa kung sino yung nakakalaro ko ng basketball. Kasi nag-basketball. dumadayo ako sa... Ah. Minsan kasi nagpapapawis yung Aurora di ba? So, Yeah, sila. Yeah, so may MTV. time na like naglalaro kami nila MTV. Tapos parang yung mga ganun kasi, like pinupuntahan ko talaga siya, not just to play basketball, but to also get to know the teams a bit better. Yeah. So parang pag ang mga napuntahan ko na yung sa Bren, yung Falcons naman kasi they were the first team na I tried to talk to internationally, yung Onyx, yung TNC. Parang wala, nakasalamuha ko talaga lahat. So, I guess gumagawa ako ng paraan to like actually get close to them kasi para hindi sobrang awkward pag tinanong ko sila ng in-interview question. mo na. Yeah. Actually, totoo nga. Yeah. No? So, yun. Wala mga problema actually. Yeah, True. Ano ko siguro? Parang, given babae kasi ako. So, medyo hindi ganun kadali tulad niya. Na makipag-friends with, although super useful nun. Kasi tingnan nyo si Manjun, di ba, na-okray niya na lang kung sino-sino kasi tropa niya. True. So, malaking bagay yon. Pero, for me, parang, ang mas nagiging ka-close ko pa ata, yung mga back-end people talaga ng teams, ganun. Gets naman. Kaya, parang, kung sa sino yung mga parang minamataan ko or tinitingnan ng teams, siguro lang sa akin, mas napalapit lang sa akin, kaka-observe or kaka-witness lang yung mga nakakasama ko, yung mga EWC teams, yung mga M6 teams.
So, nung TLPH F-Cup, that time, no, napapanood ko sila, nakikita ko sila mismo sa Riyadh. Tapos, syempre, chini-cheer mo na sila doon kasi PH. yeah. Same with nung M6 na Rora, tas Onyx, nakilala mo na rin sila yeah. lalo doon. So, yung mga ganong opportunities lang. First, yun yung pinaka parang nakasama niya, ay, bait-bait naman ito. Parang masasabi niya, specific player na, ay, bait-bait naman itong batang to, bakit hindi pa to Sabi niya kinuha? sa mukha niya, wala eh. Ako siguro iilan. Rene J. I think dito sa si Renje, akin si Yue. Sa Rora, akin si Yue. Sa Falcon, si Flap. Yeah. Tapos sa Liquid siguro si Oheb, si Kiel. Yeah. Tapos parang may isa akong like yeah. ultra close talaga. Gets. Parang yung Oo. mga players na masayo, ang bait-bait itong batang to. Kasi 'di ba para sa perspective ng mga basher, sa perspective ng mga nanonood sa liga, para pag sa'yo mo, ang bad boy. 'Di ba? Parang nagpi-finger heart. Oh, Parang may yan, mga yan, ganung ano niya. Pero isa pala siya behind the scenes na pagkausap mo bait. Even si Renny J, 'di ba? Yeah, Parang yeah. si Renny J before kasi may history siya na parang may pagka-trash talker din, maangas, ganon. Pero parang ano talaga, mabait-bait. Nagulat ako. Oo. Sobra. Sino naman yung parang pinaka-intimidating sa inyo? Intimidating. Kahit Meron hindi ako na nito active. eh. Yung parang, Di ka na daw kasi naglalaro. sino mo? Sige, kahit isama ako, kung talagang intimidating ako, at least malaman ng mga viewers. Diba? Wala naman sa akin yun eh. Ay, ano pa Pero ba? sino yung ano? Sino ba? Nag-iisip ako ngayon. Siguro dahil lang tahimik talaga siya. Si Super Marco. Parang ang hirap Ah, na. talaga? Hindi, hindi intimidating. Hindi ka lang... Parang Never hindi mo gonna- siya Like, hindi mo alam kung paano makuha yung conversation. May one time nung sa Riyadh, nagbukas yung elevator, lumabas siya, nagsiskipping siya. Tapos mag-isa siya. Tapos sabi ko, Super Ano ba yun? nag-skipping siya. Pero alam mo yung kahit ganun siya, wala, tahimik talaga siya. So, yeah. Pero alam mo na hindi siya Nonchalant. suplado. Chinat ng jowa yun. Baka ganun. Oo. Nag-skipping eh. Sinatong jowa. Good morning. Ako naman siguro sa coach ako. Legit coach? Sino? Nung una, si Coach Panda. Oh! Yeah, sa bagay, may Coach Panda. pagkamasungit talaga. Either si Coach Panda, si Coach Ganda White. ng mga sagutan ni Hansa. Hindi, si Coach Panda, si Coach White, at saka si Coach Ducky. Ay. Yan yung tatlong, yeah. nung una ko silang nakausap, very intimidated Parang intimidating ako. talaga. Kasi si Coach Panda, parang hindi ko alam, kasi nung courtside ako, hindi ko alam kung kailan ako dapat, Interview nung... oo, like, kukuha sana ako ng info, yeah, ganyan. Pero may times na busy siya kasi nga very crucial yung game. Tapos si Coach Ducky naman, kasi diba resting duck face siya. Wala, seryoso talaga. So parang Wala na si Coach Pando ngayon sa liga, no? Oo. Parang, Oo. di ko nabalitaan na simula na nawala yung RSG. Yeah. Oh. Baka low-key na lang siya. Yung malako. Parang di siya nga wala siya sa ibang Oo, country. hindi ko din. nga alam kung Coach nasaan Ducky nawala rin. Wala rin. Yung mga binanggit. Yung lahat na Coach Wynat na. Si Wynat. Si Coach Wynat. Si Coach Wynat kasi ngayon nakakausap ko na. Kaya ano naman, pero nung una talaga, Oo. kabadogs talaga ako, kabadogs talaga. Yeah. Pag si Coach Wynat nakausap mo, ano na rin talaga siya. Magugulat kayo. Ay, Tagal na rin sa liga ni Coach Wynat. Oo. Hindi Nabutan pa namin kalbo yun. Kabanaw na namin. Pati naabutan natin si Coach Wynat na player pa. Oo, as in, Kasabayan namin yun as Oo in. nga. Sabay na sabay kaming pumasok ng MPL Season 4. Season 4. Ayan. Player pa siya nun. Di pa kami naglalak nun. Di ba kami naglalak? Parang hindi Si naman. Coach Wynat hindi hindi naman. pa rin naglalak Parang ng hindi time. naman. Pero ayan, mga ano naman, mga random. Favorite moment sa career nyo? Yan. Kung meron kanina na worst. Favorite Yan, naman. favorite Positive naman tayo. dami mong pinagdaanan no? Isip ka mo rin. Meron ako naisip. Yung lipad ko sa SEA Games. Cambodia. With AP Bren pa noon na ngayon Falcons. Bakit na. Bakit yun? Kasi yun yung unang beses na lumabas ako ng Pilipinas. Legit? Tapos, parang really solid assignment siya kasi nandun kami sa Cambodia ng 3 weeks. Yan, tagal. Oo, 3 weeks ang tagal, sobra. So, parang, alam mo yun,
Kasi for someone na nasa Pilipinas for a long time, Tapos libre pa. tas libre Iba pa. pa Yun pag yung libre best eh, part. the Hindi, best. hindi ako gumastos. I didn't do anything. Tapos parang na-realize ko na, pwede pala to. You didn't do anything? Hindi. No, parang, ang dami kong ginawa na wala akong ginastos. Like, yun yung best part. Tapos, ayun, na-meet ko rin yung girlfriend ko doon. Ay, taga doon ba? Hindi. Like, we were, parang, Magka-work. ano tawag dito? Oo, magka-work kami doon. So, like, one, he's like a sideline reporter for one, tapos ako correspondent ako. Get. Tas yun. Ano pa yung, correspondent ka pa nun? Correspondent ako for like a brand. Yeah. So, combo siya. Si Brigida naman. Social. Ako, Social na, si ibang basta yung kanya. Minsan lang yun eh. kaya feeling ko tuloy na-impluwensyan ang sagot ko. Pero yung worst ko, pakiramdam ko best ko na din siya. Like, Ay. kung yung worst yung part leading up to it. Ay, ang ganda. Yung pang Miss Universe. Oo, ang ganda. Ang ganda. Thank you po, charot. Pero yung best siguro yung after na. Kasi parang naging breakthrough moment siya sa akin. Yeah. Na marami akong natutunan pa sa sarili ko, na-realize na, ay, pwede pala ako dito. So, parang nag-open up pa siya ulit ng opportunities. Kahit na parang, nung una, komportable ka Parang na. butterfly na lumabas ng May action. Paro-paro ka. Nag-evolve. Parang, yos, ganon, for me. Okay, pasok ka na sa top 3. Ayun, what is spiciest moments they have seen in FLPH? Uy! Yeah. Spiciest moments. Ano na lang yung akin. Kasi nagkakasta ka nun eh. Oh. Yung tumayo si Spider-Miles. Share down. Sino may Mr. Down niya? Si Yoshi yata. Ay, Yung si Yoshi. nasa loob ng boot yun eh. Si Yoshi. Si Yoshi. Yeah. So like pagkatapos, Minana versus Onyx yun. Tapos gumanon siya. Saan na si Spider-Man ngayon? Hindi ko siya nakikita. Ko rin alam. Wala siyang team. Wala. So, tinagal lang siya ng Onyx. I think so. Ganun talaga ang life ng... Parang nagsistream siya do. Di mo alam Isang kung ng kailan. sex man. Akala ko magto-twisted mind siya kasi parang may naririnig ako before na twisted Baka iba ang mind. ano ngayon, no? Twisted mind. Iba ang run ngayon. Nandun siya. True, possible. No? That's true. Interesting. Bali, ayun yung kanya kay Spider-Miles and kay Hans naman. Ako siguro nung hindi ko maalala kung sinong team yun, pero parang magkatabi kasi ng player room, tapos parang nagsisigawan, like nagtatrash talkan sila. Ganun. Parang, Player room? Ano, in-game or... ay, hindi. Like, parang in between ng games. So, Legit? parang patapos na. Like, kakatapos lang ng game 1. Oo. Ganun. Tapos parang mainit kasi yata yun. Nagtatrash talkan? Never ko Oo. pang na-encounter yan. Sino Oo. yan? Hindi ko, Never ka ba hindi ko- na-experience yung Hindi ko gano'n? maalala. So parang nagsisigawan talaga sila. Saan yung setup no? Naalala mo? Sa Eastwood. Ay, Yun yung sa Eastwood. Ay, magkatabihan. Oo, magkatabihan lang. Oo. Tapos parang nagsisigawan sila like sa likod. So Bali, imbis season 10. season 10. So like imbis na magre-group sila, parang nagsisigawan sila na parang ba't nandito ka sa MPL? Ganun. Ayun yung season 10. Ayun yung... Magkatabi tayo? kasi, literal na magkatabi kasi yun. Oo, yeah, Magkatabi I lang. remember. Kaya rinig talaga nung isa. So parang madali kang matilt. Pero hindi ko yeah. maalala kung sino. Yeah, so spicy nga. Kaya so yung comment section, wala nyo lang kung sino ha. Comment down below kung sino yun. Pero yun. Pero ito another random question. If there is one thing you want to see in MPL, what would it be? Yan, pwedeng kahit person, kunwari gusto niyo bumalik si ganito, or gusto niyo segment, balik yung palag segments, ganyan. Yun siguro sa akin. Palag segments, Oo, no? yun siguro sa akin. Parang ewan ko, parang kailangan may bridge between the story itself and the application. Parang kasi mahirap na gumawa ng story kung walang gagawa ng story. yes. Oo. Tsaka sana ay wala, yun. Ano ang favorite palag segment mo? Yung favorite palag segment ko siguro is yung nasa top 3 ko yung kay Rene J tsaka kay Chakno eh.
Ako meron agad ako na Ako din. Meron ako. Sige, si Hans muna. Hindi, yun muna siguro sa akin. Pag narinig ko yung sa'yo, baka yun yung... Baka ayun pala. Flap talaga, number 1. Ako din yung kay Plum. Flap! Anong palag mo? Kahit ako naglalaro ako, hindi ko magagawa yung gano'n. Nagawa kasi nila. Naman ako doon. Madalag lang ako matawa sa... Kuwawa si ni Bornon na. Pero dami niya. nagulat talaga siya. Ang dami niyang pauso kahit ngayon yung ganun niya. Oh, ganun. Actually, sobrang ako lately super nabibet ako din yung personality ni Plap sa sa MPL. Kahit yung sa camera, kahit hindi siya matagal napapakita. Pero alam mo yung konting niya lang. Parang alam mong siya eh. Alam mo siyang siya yun eh. Siyang siya talaga. Parang siya Oo, yung super kulit. parang siya, nakadepende sa mood niya yung mood nung Oo, tingin yeah. lang. And actually, inaabangan ko si Plap paglaban ng ng Falcons. ng Falcons. Kung anong gagawin niyang Ano Alam mo- gagawin niyang body language siya gagawin. Alam mo, tinanong ko nga siya noon. Kasi sabi ko, grabe yung mga pinopost mo sa TikTok ah. Kasi ang dami niyang pinopost na random na kabaliwan doon. Yeah. Tapos parang, tapos parang sabi niya, in-embrace niya na daw yung Kengkoy. Kasi binabranch siya na parang Kengkoy daw siya, ganyan, ng ibang bansa. Tapos parang sa kanya, okay lang yun. Kasi ano naman eh, parang hindi ko naman kailangan, Parang hindi naman weakness yun eh. hindi Ikaw weakness yun yun. Oh. Tsaka nakakaliw kasi. True, Nakakaliw super siyang panoorin. nakakaaliw talaga as in. So, si Plap talaga. Kakaiba siya ngayon. Take away. Hindi nga eh. Geek, ano yung geek? Hindi ko kaya. Ang tawag niya Hindi The ko- Glorious The Pose. Glorious At Pose. glorious. Kung saan man Oh, galing. lahat ng gym nila. Hindi kasi pag nag-gym talaga. Pero ito naman tayo, ayan. Naalala niyo yung nag-host ang Aurora ng nila, yung country lunch. Di ba kayo nag-host Ay, noon? Oh. Kamusta yung experience no, nung na yun, nung time na yun? Grabe yung energy. Oo. As in, feeling ko na-apektuhan ako na, oh my gosh, Grabe. daming hype. Kahit ako nag-hold din ako kasi ang daming pumunta talaga. Yung Dami. may Sobra. mga lumipad, may mga super nag-travel talaga ng bongga. Sobrang dami. Tsaka first time yata kasi yun na nag-lunch yung ganun yung team. Actually, parang first time nga. Ang- Naka-experience na ba kayo na ganun before din? Or ayun pa lang? I think nagkaroon ako, pero Mas hindi siya along ganun. after a long while na yun, parang Oo. matagal na siya. Yeah. Tsaka So parang yeah. nung nandun na, as in talaga. Tapos kayo pa, di ba like bumalik kayo nun May cape after pa. May a cape while. pa, nung Oo. Na may feathers. Ang init-init. Horrible po ba? Nagigilan nyo kayo na Sige mo na Aurora. pinagpapawisan na tayo, Oo. kasi sila nakakapa pa. Pawis talaga sa stage eh, Garda Versosa. Legit. Pero daming tao nun. Oo, Kasi yung Kasi barricade. pumunta nun Oh, ang kasi dami mainit. pumunta. Yung Mainit yung ilaw. parang blacklist to, di ba? Oo, Yes. yeah. Pero ano masabi niya nung pumasok yung Aurora? Solid. For sure may mga narinig kayo mga hearsay na. Siguro, Ginudge nyo ba kagad kami? Yun lang yung question na. Ginudge nyo ba kami agad? Kumuha, nag-ano talaga siya, naghahanap. Oo, naghahanap. Walang judgment eh. Parang Wala. sabi ko, kasi hindi ko alam yun yung hindi ko, walang judgment. Walang judgment na Walang nangyari. judgment. Ako, Chismis nanghuhula lang. lang. Nababadtrip lang siguro ako nun. Kasi ba't ayaw nila sabihin yung roster? Yung, Parang yun. Oo, Yun naman lang. mga roster reveal, kailangan painit. Oo, like, ayaw talaga nila sabihin. Kahit hosts kami. Ay, hindi sinasabi sa inyo? Hindi sinasabi Oh my sa amin. God. Hindi namin Okay. alam. So parang kami, ba't ayaw sabihin? Na idea kayo. Sino ba kasi yung nag-isip ng ganyang idea? Kung sino yung... Ako nararamdaman May idea ko lang naman. na si Edward. Pero yeah. other than that, wala na. Tsaka mainit kasi yung mga posting nun yung nagka-thank you-an. Oo, nagka-thank you, sunod-sunod. Han. Yan. ang ano ko lang, ang isang memorable ko lang doon siguro, sabi ko sa sarili ko, ay, ang swerte natin. Ay, ang hindi kasi siya broadcasted, di ba? Yung yeah. launch Actually, na yeah. yun. So, lahat talaga ng mga tao, parang Focus. nagsumikap pumunta. Para malaman mo. I think that was a good strat. Kasi, yeah. like, Ba't hindi ka gumana eh? Kinagat Yeah. ng ano eh. I think it will work talaga. Kasi, nag-post din kayo eh. Yeah. Yung mga Diba? pakulo. Oo. So, parang, since, nandun kayo, magkaka-idea na nandun kayo. True. Some people are like going there for, not only for you guys, but to also know more about the team. Yeah. So, super helpful talaga. I think it was really
well-planned. Yung. Ay, wow. So, palakpakan naman si Madam Jana. Nandito siya ngayon eh. Ito talaga yun. Ay! Ay! Pero nung nakita niyo yung roster, ay, palag to. Palag. Ay. Palag. I like it. Diba? Pero ito na lang question ko, binayaran ba kayo ng matino ng Aurora? Ay, nako! Ikaw ba yan? Ito na, Ito pera na. na naman. Total, nandito naman na tayo eh. Diretso na natin to. Everybody, please welcome Miss Jana! Jana! Gusto ko lang po sabihin na yun ata ang first ever ko na tumapak sa ganung amount na host. Oh. Ay, wow! Palapakan! Oo, iba. Huwag yung magpapabarat sa Aurora, maraming pera yan. Parang naamoy ko na nga po ang pagkain. O, yung pagkain Di ba? natin. Yung pagkain namin. Sabi nga naamoy natin na kanina, namin. bilisan lang natin yung mga pagkain natin. Pero dapat next time, Aurora. Oo. Kausapin nyo. Sino kami ulit ang kukunin? Pag may mga events. Hello. Wala lang, in case lang. Hello. Yeah. Nandito lang po. Kahit foods lang daw. Ay. Ganun ba? Hindi kasi mahirap kasing hamunin ni Miss Gladys eh. Oo, si Madam Gladys kasi talaga eh. Pinadala kami ng rocks ngayon eh. So, excited na kaming kumain. And for sure, nararamdaman ko na yung mga gutom nila. So, any last messages para sa mga nanonood ng ating Aurora podcast? Yes, sa mga Roras. Siguro sa akin, thank you so much po sa opportunity na to. At hindi ko inakalang magkakaroon pa ako ng opportunity na linawin ang aking pagkakamali. Pero ngayon ay narinig nyo naman na. So, yes. sana ay gets nyo na Super ako. linaw na. Pagkatapos ng ilang taon. At ayun lang. Nakakabusog po dito. Kanina pa po kami kumakain. At na-excite lang ako. Hopefully, sa mga susunod, makikita natin. Yes. Tsaka, mainit ang laban this weekend. So, True, good luck. ayun, good luck po. May tawag ba sa fans ng Brigida? Briginatics. Brigadin. Hindi ko alam eh. Sabi nila mga brigidudes. Hindi ko alam sa Brigadiers. kanila. Brigidudes? Ewan ko dun sa mga yun. Gumawa na sila ng sarili nila. Sila na tawag nila brigidudes. So, ayun na yun. Moniker na yun eh. Mga Brigidudes. Yan, shout out sa mga Brigidudes dyan. Si Chantel may tabis. Oh, may si Burrito Teletubbies. may Siya B-Fam. Teletubbies. Si Naiso may A-Fam. Si... ikaw. Tawan-tawa ako dun sa joke na yun eh, yung Alin? APAM. Ipam. Nakita ko sa TikTok yun Apam? eh. Oo, APAM. Kasi si Nahiso, di ba? Okay! Oh my Nakita ko God! yun. Ang slow ko doon. Ano nga ba yun? Basta napanood ko sa TikTok yun, yung clip na yun. Parang may B-Fam yata yun. Siguro may may burrito. May burrito. burrito. B-Fam. Kasi burrito eh. Pero pag kay Nahiso daw, A-Fam. Kasi ano siya. Sobrang tawa ng Di ba? utak. Sobrang, 300 IQ. 10,000 IQ 10,000 IQ. And speak of stickers, guys, don't forget, available na po ang stickers sa mga MPL teams. Yan, yung ano yun sa Aurora? Ha? Hotdog! Na, yung sa'yo naman, Hans, any last message? And message mo sa ano bang fandom? Wala. Dapat Ay, meron wait, na. mag-isip tayo now. ECM. Sorry. Kasi Pidrigi Dudes daw eh. Brigidudes eh. May Hans. De, pero yun, D-Vice, thank you. Yes, thank you so much din. Thank you kasi naimbitahan nyo ako dito sa Aurora. Thank you rin kasi pinupuno nyo yung venue. Like, grabe, sold out Oh, palagi. yeah, thank you sa mga community Sobrang leaders. kita lahat ng support ng Roras all the time. And we're really hoping for your support also. Kasi, syempre, Aurora, they're on the quest for redemption. So, of course, they would want to make it once again and represent the Philippines, hopefully. Pero, yun, hopefully, makita ko pa kayo sa MPL Arena or anywhere else, and let's hope for the best for the Philippines. Pero hinanti ko talaga yung fandom eh. You know? Parang hindi tayo matatapos dito ng ng fandom. Wala, hindi ko pa alam. Oo. Pero sila na mag-iisip niyan. So, that's your goal, Yes. Brigida. Kung ano ang fandom ng isang Yun ang Hans. assignment mo. Pagka pag nasa tiyan na natin yung rocks, baka Yes, lumabas kasi nakabutompe. Pero yun, YS, any last messages? Ayun, thank you din talaga sa Kakas. Sobrang solid na Yes, suporta. super thank you. As in, pag nanonood kami ng watch party, yun nga sabi namin kanina sa intro, nagugulat kami, ba't may B-Ways pa dyan? Oh, Na yeah. ganun. Kasama ng mga players and coaches. Yan.
supportahan lang natin guys yung mga timer live lalo ng mga players. Lalo yan si Yue. Sobrang Yes. sipag. So, ayan. Kita-kits sa championship sa S15. Wow! Manifesting! Manifesting. Basta hindi si Brigida ang magkakasama. Ayaw mo nun, prime Game time. 7. That's bakit Game 7 made the best team win. Sabi nga ni Boss A. Sobrang init din ng Rara ngayon eh. Parang Yeah, palag-palag possible sila eh. no. Kaya Pero hindi yan, good malabo. luck. And syempre, again, thank you so much again. Thank you. Brigida and Has for your time. Thank you so much. Yan, kaway na daw. Yes.